super excited akong buksan yung aking biniling Gucci bag online. Gucci-Guccihan. At saka guys, medyo nawala ako sa white world kasi ito pinagkakabalahan ko siya ngayon. At so far, okay naman. Kailangan kasi natin mag-sideline ngayon. So, ano pag inaantay natin? Excited na ako. So, buksan natin. Ito, turn on natin yung ilaw. Huwag tayong masyadong maingay kasi tulog pa sila. I'm so excited lang na buksan talaga to. So, on na natin ilaw. Taran! Ilagay ko talaga siya para hindi ko makalimutan. Excited na nakakalimutan. So, may sealed pa siya guys. Naka-sealed pa. Ayan, ito siya. Mickey Mouse. Sa hindi nakakaalam guys, adik ako sa mga Mickey Mouse items. Marami na akong Mickey Mouse. So, pag umuwi ako ng Pilipinas, papakilala ko sa inyo isa-isa. Isa-isa. Papakita ko sa inyo isa-isa yung mga Mickey Mouse collections ko. Medyo marami-rami na rin sila. Yung iba bigay ng mga friends ko, birthday gift, Christmas gift. So, ito na siya. Huwag tayong maingay kasi tulog pa sila. Ito na. Excited na ako. Excited na ako. Ayun. Ayun siya. Ito siya. Then, tingnan natin kung ano yung nasa loob. Wow! Wow! Mukha siyang original pero hindi siya original guys. So, yung quality niya, yun. Diba? Yan, may resibo pa. Then, ayun. Hong Kong. Nandito ako sa Hong Kong ngayon. Then, ayan, ang ganda talaga. Grabe. Para siyang original, guys. Pati yung, kasi matagal na ako before, mga 1 year ago, nag-online na rin ako ganito. Nagpapa-order ako from here going to Pinas. Mga branded bags. Top quality. Hindi siya original, pero yung quality niya is like original na rin. Yun, ayan. Yan. Ito na siya. Ito na siya. Medyo ano. Ang tangkad ko kasi hindi ako kasya sa ano. Yan siya. Ganito ko. Wait. Wait. Yan. Excited na ako. Yan siya. May gas bag siya. Oh, ito na nga. Actually, ito siya yung talagang in-order ko. Tapos nagtanong ako sa ayan, grabe. Iba-iba. Iba kasi dito. So, tinanong ko yung supplier ko, bakit ganito yung design sa labas? So, sabi ng supplier, never mind na yung photo sa labas. Kasi ito talaga siya naman. Kasi isa lang ito. Yan. Maganda siya. Ang ganda ng quality niya, guys. Grabe. Hindi ko sasabihin sa inyo kung magkano siya. Just click my inbox sa messenger ko. May live scenarios and FB account ko, Instagram guys. Nandiyan naman sa ano ko yung description. Kung gusto niyo mag-order katulad nito, grabe ang ganda niya. 'Di ba? Complete inclusion na siya, may box. May dust bag, naka-sealed pa, grabe. Oh guys, tingnan niyo, grabe talaga, ang ganda, 'di ba? Oh, ayan oh. So, sa murang halaga. Para ka lang yung sosyalin. So, ipapakita ko sa inyo guys. Hindi ako pwedeng mag-ano kasi hindi ako nakapagbihis. Nakapang tulog lang ako. Yan. Ganda siya. Sling bag siya guys. Diba? Wala nga akong ano eh. Wala pa akong ano dyan. Mga morning star. Wala pa akong hilamos guys. Tulog pa sila. Hindi ingay na ako no? Ayan, may sling siya. Tapos, wait lang. Tingnan nyo yung loob. Ayan, ang hirap pag wala akong ano eh. Tripod. Wala akong tripod na gamit. Ayun.
Ayan siya guys. Ang ganda. Ang ganda. Tapos ito yung zipper niya. Pakita ko, Gucci din. May tatak siyang Gucci. Diba? Ayan, meron din dito. Ang ganda-ganda guys. Ang ganda-ganda. Kung gusto niyo mag-order, hit my, kontakin niyo ako sa Facebook. Ayan, nagtitinda ako ng ganito. Sa Messenger tsaka sa Instagram, ilalagay ko sa description bag. Ayan, made in Italy. Grabe, ganda ng telas. As in, gusto ko siya. Alam nyo guys, matagal, yun nga, 1 year ago ako gusto ko talaga, addict ako sa mga bags. So, habang ako mismo nagtatry. Kumari, okay, orderin ko to. Tapos, yun. Ano ko yung muna yung quality niya, tsaka ko siya ibebenta din. Kasi maganda talaga yung nai-try mo yung quality ng product na binibenta mo. Ang ganda niya. Tapos, ito na yung sling bag. May kasama ko dito. Yung alaga ko tulad niya. Wow, ang ganda. So, ito yung sling bag. Ay, ito yung sling niya. Isa siyang sling bag. Pwede din siyang handbag. At pwede mo rin siyang lagyan ng sling. So, ito siya. Grabe. Parang, talaga siya, original. Para siyang original, guys. So, ito yun. Tingnan mo yung makikita mo naman eh. Ayan. Tsaka hindi naman ako nagtitinda ng mga product na hindi ko talaga mismo subok. Kasi nakakahiya sa mga sa magiging customer mo. Ayan. So far, wala pa naman akong bad feedbacks from mga customer ko guys sa Pinas. Umuulit at umuulit pa rin. Ayan. Kasi siya, with good quality but affordable, diba? Yayamanin. Sige, kakabit na natin. Mukha kang yayamanin pero napaka-affordable. Okay, kakabit natin. Wait. Ay, nanginginig ako. Kinikilig ako, grabe. Kinikilig ako sa kasi paborito ko talaga si Mickey. Nanginginig ako. Satisfied na satisfied ako, guys. Yun yung tahi, oh. Diba? Satisfied na satisfied talaga ako. Ang ganda-ganda niya. Ayan. So, guys, marami pa akong mga binibentang ganito. Comment down below kung ano pa yung gusto nyong brand ng bag na i-review natin. So, ito siya, Gucci siya. Meron din akong LV, Coach, ano pa ba? Prada. Comment lang kayo guys kung ano pa. Ito, siya, top quality siya. Complete inclusion, tsaka murang-murang halaga lang to. Diba? So, yun lang guys. Thank you so much for watching and comment down below kung ano pa yung gusto nyong i-review. Mayroon ako mga wallets guys. Murang-mura na. Order na rin kayo sa akin. Hit my inbox. Milay Scenarios yung FB account ko. Gonzales_May naman yung aking Instagram. So, thank you for watching. Bye.